Mayang gabi pag-usap mga angkol ug mga auntie. Tugutin sa ninyo na mga ina sa tagkatahuran ni mga orasahat, especially din sa ating mga pamangkin. Magandang gabi po sa inyo mga kabisyo. Ayan, welcome sa ating pangalawang gabi. Pangalawang oras ngayong Lunes po no, ng gabi. Ako po ang inyong Uncle Totoy. Uncle Totoy ba to? Of course, na-miss ko kayo. Na-miss ko kayo sa Facebook Live ng Love Radio Manila. At kung meron din kayong pwede din i-follow nyo, no? Or manood po sa ating fan page sa Totoy Bato Official. Kumusta naman po mga angkol, no? Sa mga nakikinig sa atin sa radyo sa 90.7 Love Radio, no? Magandang panahon po meron tayo. Kaya lang, napansin ko lang, medyo maalinsangan, di ba? Napapansin ko yan kasi medyo mainit yung kigol. Di ba? Ikaw, Col, habang nagmamaneho siguro, no? Sa umaga, tanghali, yan. Grabe, medyo mainit-init yan mga kabisyo, no? At hindi lang po yan mga kabisyo sa mga may sakit din. Get well soon. Agad-agad. Marami pong sinisipon ngayon, no? Of course, drink lots of water, no? At kung merong mga prutas rich in vitamin C siguro, ayan, pwede kang kumain yan, no? Kung naay bayabas, ayan, pwede yan mga kabisyo. Pag nasa probinsya pa, libreng bayabas, mga watasilingan. Oh, pag mahuli ng kapitbahay, ay latoson. Ay nako mga kabisyo. Anyways, itong programa nating Totoy na Love, of course, kauban ninyo ang inyong Uncle Totoy. At 2 linggo na lang po mga kabisyo. 2 linggo na lang po at sweldo day na naman. Yung iba nagka-sweldo nung nakarang Friday, no? Yung iba naman kanina lang siguro, no? At dahil nabanggit natin nung Friday, may nanonood ba kayo? Sa ating Aliwan Fiesta 2024? Siguro, nanood yung mga medyo malapit-lapit lang po sa ating venue ng ating Aliwan Fiesta dito sa may tapat po ng Aliw Theater. At ang venue po natin sa pangalawang gabi ay ang Aliw Theater. Sa loob po yun, no? Marami pong nanood po, no? Simula pa lang sa ating Pasakalye concert. Ayan, yung tugtugan, yung competition. At hindi lang yan po mga kabisyo, Reyna ng Aliwan at andyan yung street dance competition sa ating sa last day. Grabe, daming tao pong nanood, no? And congratulations sa ating Reyna ng Aliwan, taga Sugbo. Ayan, no? Sa ating street dance competition, ang ano yun, no? Ang Dinagyang Festival pa rin, grabe. Ang dami po mga awards mga kabisyo. So marami po salamat sa lahat ng mga tumatangkilik po sa ating Aliwan Fiesta. Dami, no? And of course, no, kapag kayo nanood din sa ating Facebook Live, sa Facebook ng Aliwan Fiesta, no? Yan, napapanood po ng live. Ayan. At naririnig nyo ang inyong Uncle Totoy. Well, anyways, mga kabisyo, ngayong gabing ito, ito yung pag-uusapan po natin, no? Ang ating tungkol sa ating mga kamag-anak. Yawards, oh. Ayan. Ito na matanong kita, no? Ikaw, kabisyo, lahat ba ng mga kakilala mong kamag-anak, friend mo sila sa FB? Aber? Sige nga, ano? Friend mo ba sila, yung mga kamag-anak niyo po? Yawards. Kailangan pa bang i-memorize yan? No? Basic. Malamang, no? Of course, hindi lahat siguro, ha? Bakit hindi lahat? Hindi siguro lahat. Pinipili lang. Bihira naman, no? Alam mo mga kabisyo, nung nagsimula pa lang yung Facebook, yung social media, halos lahat siguro ng mga kamag-anak, no? Ina-add mo. Bago pa lang kasi. Pero nung napansin mo na ikaw na yung ginagawang Toy, pwede bang... Alam mo na ang ibig kong sabihin. Alam mo mga kabisyo, ang kalagahan po ng ating mga kamag-anak ay meron na yung mahalagang papel po sa ating buhay. Ayan. At eto na babanggitin na natin ang isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit mahalaga ang ating mga kamag-anak. Eto na. Tulong pinansyal at pangangailangan. Kaya nga, kailangan natin na may mga kamag-anak, no, sa oras ng pangangailangan. Eto na. Ang mga kamag-anak ay handang tumulong sa aspeto ng pinansyal o kahit na simpleng pangangailangan tulad ng siguro pagkain, pera para sa bahay or kahit ano-ano man yan, no?
Kaya lang, pag hindi ka na nababayaran, nagtatago na sila. Ikaw din, ikaw na yung magiging masama na kapag sinisingil mo sila. Pambihira naman yan mga kabisyo. Sino ba nakarelate dyan, no? Sa mga nanonood sa atin, no? Sa Love Radio Manila page o kaya dito sa ating TikTok live sa Love Radio Manila o kaya naman sa ating Facebook live, no? Totoy Bato Official. Siguro alams na, no? Kaya eto na yung naisip kong pwede natin pag-usapan, no? Mga reasons kung bakit ka nag-a-unfriend ng kamag-anak sa Facebook. Kaber, sige nga, real talk, be. Nag-a-unfriend ka, di ba? Mga Y-pulos. Yan. Kumbaga mga Y-pulos. Y-silbi. Kaya ina-unfriend mo lang. Di ba? Eto na, sabi ni El Nidski. Toy, unfriend kay Sigi og panghuam og kaguran, di ibalik agoy. Nga, no? Yung mga nanghiram ng kaguran. Siguro next year na naman yan isauli. Hoy, isauli nyo yung iniram yung kaguran, yung pangkayon. Pambihira na eh. Sabi ni Oliver Nalual, kay dili mo react sa imong post. Di ba Lilibet Milana? May mga ganun mga kabisyo, no? Post ka ng post. Alam mo namang nakikita, walang reaksyon. Wala man lang thumbs up. Diba? Sabi ni Susie Cabrera, nainis sa mga post. Lalo na pag panay selfie. Kaya nga, Facebook Diba? Nga, Facebook na, face. Yung iba naman din, kaya ina-unfriend kasi wala nang ibang post kundi ang muka. Tapos kung pambihira naman yung muka, may untaog ka ng sinaw ba kayo ba? Kaya lang kung titingnan mo, pambihira. Muraman og naong og siya? Ayaw kong magbanggit, baka sabihin nyo, hinawa yun si Uncle, pag nakapanglait to si Uncle Totoy. Sabi ni sabi ni Riz Gonzales, para di nila makita mga gala ko kasi sila pagalit kapag may panggala ako pero wala akong pautang sa kanila. Nga naman, magagalit talaga yun kasi pag sila naman yung mangungutang sana sa iyo, nakikita nila panay Boracay ka, panay Baguio, out of the country. Pero pag nanghiram yung kamag-anak mo, hindi mo sila pinapansin. Kaya ikaw na mismo mag-unfriend para pambihira, para wala na komento, di ba? Kasi pag nag-post ka, instead na positive yung mga komento mga kabisyo, negatibo. Nakakahiya naman yan mga kabisyo, no? Ayan. Alright, tuloy-tuloy pa rin nating tugtugan, no? Sa 90.7 Love Radio. Kapag meron kayong Facebook, ayan, nanood kayo dito sa ating Facebook Live ng Love Radio Manila at aking fanpage Totoy Bato Official. Siyempre, dito sa ating TikTok Live. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. May gabi, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!